nandito tayo ngayon sa Calasiao, Pangasinan at maya-maya lamang ipupunta tayo sa opening ng kanilang pailaw doon sa may plaza. At syempre, see you there mga kalabong. And of course, maraming salamat sa nag-sponsor sa amin ngayong ng pagkain ng pork folly. Maraming salamat. In front of BIR and taas po siya ng 7-Eleven. So yan mga kalabong, atin ang bisitahin at tikman ang napakasarap nilang pagkain dito sa may pork folly. Tara. Wait lang pare, tour mo naman kaming mga kalabong mo dyan. Gagagala na, malabir ka. Let's go! So yan, naakyat tayo ng hagdanan kasi paakyat talaga siya. So kailangan natin umakyat ng hagdanan para makapunta tayo sa taas kasi sa may taas pa talaga yung pork folly restaurant. So yan, dito na tayo sa taas. Nakakahinga umakyat, pare! Alam mo, sakit sa dibdib, tapos hingal na hingal ka. Kaya kailangan natin meron ng napakasarap na tubig or malamig na tubig. Mag-request tayo sa kanila ng masarap na tubig. So tara, pasukin natin ang pork folly. Panangan lang. Pare, napakalaki ng burger dito. O pre, hindi ko nakalain na malaki pala yung burger nila dito. Akala ko kasi yung burger nila parang ganito lang. Akala ko yung palaman niya yung nasa unang kagat, tinapay lahat. Pero hindi pala. Pagkaga mo, laman lahat. May kasama pa yung price at French fries. Solid ba pare? Yeah, solid. Tingnan mo, ganyan na yung laki-laki talaga oh. Isang kamay pa lang yan ha. Kainan na! Ay. So yun na nga, nagbibisi Papa Jess bilang Ana Buris and hintayin natin siya ngayon dahil matitikman ni Ana Buris kung gaano kasarap dito sa pork folly. Tama ba ako guys? Yeah! And hintayin lang natin siya ng konti dahil alam kong ready na siya at gutom na talaga siya. Di ba? Yeah. A few moments later. Madam Ana, pasok! Yeah! Patayin mo yan. Patayin mo na yan. Gusto natin ko, patayin mo yan. Matama na. Ano man? Pwede kong tikman yung iwa mo. Sarap ka. Akal mo. Nabnok mo.
And yan, ubos na ang aming pagkain. Busog ba, Casey? Yes. Tawa lang ako. Yes. Sarap. Ano masabi? It's a prank. Tama na, yoko na. Ikaw naman, pare. Pili ko, may lumalaki sa akin ulit. Thank you so much! And forever yours, forfully. So ayun mga kalabong, maraming salamat ulit sa Forkfully sa masarap na pagkain na pinakain nyo sa amin ngayong gabi. Basta dito lang yan sa taas ng 7-Eleven, Kalasyaw, sa harap ng BIR. So yung mga kalabog, kalabong, dayuhin na ang Forkfully dahil masarap ang kanilang pagkain dito. And yun, so yung mga kalabong, pupunta na po kami sa opening ng Kalasyaw Plaza, yung sa ilaw-ilaw nila doon sa may Kalasyaw Plaza. Let's go mga kalabong and see you there. Ladies and gentlemen, ngayon masasaksihan natin mismo dito sa Kalasyaw. Magrarambulan ang pinaka mga malalakas. Ngayon, ipapakilala ko na sila sa inyo. Ito na. Pinakauna. Pasok! At ang pinakapangalawa. Pasok! Umpisahan na ang battle in 1, 2, 3, go! Na-na-na-na-na, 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 itak-tak mo, itak-tak mo, taka-taka-taka-taka-taka-taka-taka-taka, nag-alay mali, mali, Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Asawa na lang! Nasaan sila eh?
Siyempre, again, hindi lamang po ito makikita yung view dito. Meron din tayo dyan sa may tapat ng Angko. Meron din sa may tapat ng QCSC. At syempre sa ating simbahan. At sa tapat ng simbahan ay kapatid sa fireworks. Ayaw naman pa, nakatingin pa ako dito kanina kasi may tumuro na dun sa likod natin. Labong lang malakas! Walang ilaw eh. Baka walang ilaw. Isa pa. Ilang flash? 1, 2, 3. Muling palakpakan po natin ang Pandaragupan. Thank you so much po. Siyempre palakpakan din po natin ang Cluster 3. Cluster 3 dancers, maraming salamat at ating mga kalasyaw, check na chorus. Thank you very much po. Ang ating mga dancers. Sino mapipicture? Maraming signing off. Enjoy the rest of the night. So yung mga kalabaw, talaga naman napakarami din ang supporters natin dito sa may Kalasyaw, Pangasinan. Thank you so much sa mga kalabaw natin dito sa Kalasyaw, Pangasinan! Thank you, Mom.
ng journey natin dito sa may Calasiao, Pangasinan, sa kanilang opening ng pailaw nila dito sa Calasiao Plaza. Maraming salamat sa mga solid supporters natin dito sa may Calasiao, Pangasinan. Napaka-solid nyo mga kalabong. And then also maraming salamat po ulit sa Forkfully na siya po nag-sponsor sa aming kinain kanina. Maraming salamat po. Syempre sa ating mga nakasama ngayong araw na to sa ngayong vlog na ito. Sila ang ating mga kalabong na sila Verhel, Banjao Verhel, and then si Hey, what's up, Jamie Bagtas, boy? and then si Kanayon Tabines! and then si It's a Prank! At syempre ang isa sa pinaka teacher vlogger ng Pangasinan, si Sir Yes, Arnel Maraga. Arnel Mararak, teacher vlogger po mga kamaster, ang pinaka-hot na teacher ng BBA. At syempre maraming salamat sa ating maraming salamat sa support nyo, Mama Casey. Okay, lata mo tayo. So yun, dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming salamat mga kalabang, and don't forget to like, share, and subscribe, and see you again on my next vlog.